sa cases, COVID-19 vaccination, and sa healthcare utilization rate ng Bicol region. So as of from April 10 to April 16, 2022, or which is the morbidity week 14, mayroon po tayong naitalang 5 kaso lamang ng COVID-19 sa buong Bicol region na po yan. So, ang 5 cases po yan, 3 ay mula sa Naga City at tig-isa naman po ang Caramoran at Viga, Catanduanes. So, ang total na active cases po natin sa Bicol region as of April 16 ay 584 na lang po. Cumulative case naman po natin, ito po yung total na bilang ng ating cases simula nung makatala tayo noong March 2020 ay nasa 59,048 na po ang naitalang COVID-19 dito sa ating rehiyon. Pagdating naman po sa ating recoveries, from April 10 to April 16 po, ay mayroon po tayong 4 na naitalang recoveries sa Bicol region, which ang total na po natin for recoveries ay 56,044. Yung 4 na recoveries po natin ay na-report po yan mula sa probinsya ng Camarines Sur. Para naman po sa deaths, unfortunately po for the duration ng April 10 to April 16 ay mayroon pong na-report na isang death sa Bicol region. At ito po ay mula sa sa city ng Naga. At total na po natin na deaths ay 2,420 na naitala sa Bicol region dahil sa COVID-19. Pagdating naman po sa ating COVID-19 vaccination status as of April 16, 2022, ang ating coverage rate na po ng ating target population ay 72.55%. Coverage rate naman po natin ng ating target A2 population ay 67.37%. Ang bilang naman po ng mga fully vaccinated na sa atin ay 3,288,709 for Bicol region. At yung mga nakatanggap naman po ng booster o kaya additional dose ay 326,435. So out of the 3 million po, 326 pa lang po ang nakapag-receive or nag-avail ng ating booster doses. For individuals vaccinated from April 10 to 16, 2022, ito po yung bilang ng mga nabakunahan natin for that week is nasa 9,043 lamang po. And nabigyan ng booster naman po for the same dates, April 10 to 16 ay 3,661 lamang po. For our healthcare utilization rate naman po, as of April 16 po, ang gamit lamang po sa ating non-ICU beds na 849 ay 31 lamang po ang occupied. So 4% lang po yan ng ating total non-ICU beds. Wala naman pong gumagamit sa ating ICU beds at meron lang pong severe and critical admissions na isa. So yan lamang po yung ating updates for COVID-19 cases, COVID vaccination, and healthcare utilization rate. Para sa ibang balita, Max? Ayan, so para naman sa iba pa nating balita, balikan natin kung ano yung mga health events na ating ino-observe ngayong April. So ngayon nga pong buwan ng April ay National Hemophilia Awareness Month. At sa April 17 naman, noong April 17 ay ating in-observe ang National Hemophilia Day. So ito pong pag-observe natin ng National Hemophilia Awareness Month at National Hemophilia Day ay nagsimula po nung pinirmahan noong president na si Gloria Macapagal-Arroyo noong April 8, 2008 na ito ay ating i-observe every April. So ngayon nga po National Hemophilia Awareness Month, binibigyan nating pansin yung mga sakit sa dugo or bleeding disorders na tulad ng hemophilia. So binibigyan natin pansin lalong-lalo na yung mga underprivileged sick, ang mga nakatatanda, ang mga disabled, ang mga kababaihan at mga bata na nakakaranas nitong sakit na hemophilia. So binibigyan natin sila ng special care, education, training and job opportunities to help them enjoy full and decent lives and dignity and achieve the greatest degree of self-reliance and social integration possible. So noong April 4 to 8 po atin din inobserve ang World Health Worker Week.
So binibigyan natin ng pansin yung mga ating mga frontline health workers, lalong-lalo na dahil nga po nasa gitna pa rin tayo ng pandemic. So ang theme po natin nung nakaraang World Health Worker Week ay Build the Health Workforce Back Better. So ayan. Ang last week of April naman po ay ating ino-observe ang World Immunization Week. So dito hina-highlight natin ang collective action needed to promote the use of vaccines to protect people of all ages against disease. So alam naman po natin na meron tayong COVID-19 vaccination, pero meron din po tayong vaccination para sa iba pang klaseng mga sakit. At yan po ay ating bibigyan ng pansin sa ating World Immunization Week. Ang fourth week of April rin naman po ay ating ino-observe ang Head and Neck Consciousness Week. So this event po aims to increase public awareness on the cancer of the head and neck region and to promote primary prevention screening or early detection and optimal treatment and care. So sa darating din po na April 25 ay atin po i-observe ang World Malaria Day. So ang theme po natin ng World Malaria Day sa April 25 ay Harness Innovation to Reduce the Malaria Disease Burden and Save Lives. So ayan po, abangan po natin ang mga social media pages natin sa ating mga health events, mga postings po natin dyan. So ang ating Facebook page po na DOH Bicol CHD, may Twitter page din po ang DOH Bicol na @DOH Bicol, at may YouTube channel din po ang ating DOH Bicol CHD. So abangan po natin ang ating mga social media posts para malaman natin kung ano ba ang mga kaganapan ngayong mga sa ating mga health events ngayong April. So sa next week nga po, ulitin natin ating observe ang World Immunization Week. So meron po tayong mga activities na naka-line up para sa World Immunization Week, tulad ng isang webinar kung saan ating bibigyan pansin ng mga bakuna para sa iba't ibang mga sakit. Meron rin po tayong bakunahan na isasagawa. So abangan po natin ang ating mga posts sa ating social media pages. So pumunta naman tayo sa ating susunod na segment sa ating radio program. Ito ay ang tama or mali. So alam naman po natin na marami tayong natatanggap na mga comments and messages sa ating mga social media pages. At yan po ay nakikita natin at bibigyan natin ng mga kasagutan. So ayan, para naman sa ating unang katanungan, sa ating isang comment na natanggap sa ating Facebook page, kailangan pa ba daw ang bakuna kahit kaunti na lang ang nare-report na COVID cases sa Bicol region? Joanna, ano kaya isasagot natin sa tanong na ito? Yes, oo. Isa yan sa madalas na tinatanong ng ating mga kapwa Bicolano. Bakit daw kailangan pang bakuna na ngayong mababa na lang yung cases natin sa Bicol region. So, nais po namin i-quote sa muli or sabihin or i-share yung sinabi po ng ating isang infectious disease specialist na si Dr. Annalyn Labellian. Ang sabi niya nga po, ang bakuna, prevention po yan. And yung best time po na magpabakuna tayo is kung mababa na po yung ating mga cases. And ngayon nga po na mababa ang cases natin, habang huwag na po nating antayin pa na dumami muli ang cases natin bago tayo magpabakuna o kaya magpa-booster. Kasi ayon nga po kay Dr. Bellian, by the time na tumaas po yung ating cases, in case tumaas po uli ang ating cases, ay magkakaroon na magkaroon ng bagong variant, ay mayroon na po tayo na panlaban sa sakit na COVID-19. So wag na po natin antayin na baka tumaas pa yung cases saka tayo magpa-booster. The best thing to do now po is always prevention po. O kaya po sa mga hindi pa na babakunahan o kaya sa mga hindi pa nakapag-receive ng kanilang booster, ay magpa-booster na po tayo. Dahil nga, as mentioned din po always ni Sir Canoida sa ating mga ulat sa COVID-19 Bicol, a surge po is always a possibility. Kaya mahalaga po talaga na sundin po natin yung ating minimum public health standards and get yourself vaccinated and boosted para po sa protection, dagdag protection laban sa mga severe, malubha o kaya critical cases o kaya kamatayan dahil sa COVID-19. So,
i-plug na din natin since nandito na tayo sa COVID-19 vaccination and booster, is nais namin ipaalam sa ating mga tagapakinig na currently po mayroon pong ginaganap na booster vaccination and first dose for 12 to 17 po sa ating Albay Cathedral. So pumunta po lamang kayo kung kayo po ay hindi pa nababakunahan o kaya po kung kayo naman ay hindi pa nakakapag-receive ng booster, ay punta na lamang po tayo sa Albay Cathedral. Sa social hall po yan ng Albay Cathedral, dyan po sa Old Albay District. Dalhin lamang po kung kayo po yung papabooster shots, ay dalhin lamang po ang iyong vaccination card and ID. So, ang next naman na comment na natatanggap natin madalas o kaya katanungan na natatanggap natin madalas sa ating kapwa Bicolano is paano daw ba hinahandle ng DOH ang mga nakakaranas ng side effects pagkatapos bakunahan. So, Max, may sagot ba tayo? Ayan, so i-remind lang natin lahat ng mga nakikinig sa atin ngayon na pag nabakunahan po ay normal naman po na makaranas ng mga side effects after immunization. So ito yung madalas na nararamdaman natin, yung mga sakit sa ulo or kaya minsan ay nilalagnat at pwede po natin ito inuman ng gamot pag nakaranas nito. Pero if mayroon din po tayong instances na ang mga nararamdaman na adverse events following immunization ay malala, ito po ay dapat nire-report natin sa pinakamalapit na health facility. At ang health facility naman ay nire-report ito sa ating tinatawag na Regional Adverse Events Following Immunization Committee. So binubuo po ito ng mga ekspertos na may kaalaman tungkol sa mga adverse events. So ito pong RAIFIC ang tawag sa kanila, ang siyang nagsasagawa ng preliminary causality assessment and case classifications. So kinabibilangan nga po ito ng mga espesyalista o eksperto sa larangan ng medisina. Ang RAIFIC din naman po ay nire-report ito sa National Adverse Events Following Immunization Committee or NAIFIC. Sa level ng national is dito naman sila po ay nagsasagawa ng final causality and provision of recommendations. So ayan po, sumasusi po talaga ang pag-aaral sa ating mga vaccines dahil kahit ang mga adverse events ay pinag-aaralan natin para masiguro na ito ang mga bakuna natin ay ligtas at epektibo sa pagbibigay ng protection sa COVID-19. So I guess yan yung mga questions na ating mga natanggap mula sa ating mga commenters or mga followers sa ating social media pages. So kung gusto nyo po ma-feature ang inyong katanungan or message sa ating programang Chikahang Pangkalusugan, maaari lamang po kayo mag-comment or mag-send ng message sa ating social media pages. Ulitin po natin, sa Facebook po tayo ay DOH Bicol CHD. Meron rin tayong Twitter na @DOH Bicol at ang YouTube channel na DOH Bicol CHD. So, ayan. Yes, so ngayon dumako na po tayo sa ating magiging topic for today. Kanina nga na-mention ni Max is ngayong April ay ating i-observe ang World Immunization Week. So bago po natin mapakinggan ang ating speaker for today or yung ating guest for today is alamin po muna natin kung ano po yung iba pang mga bakuna na existing na po na pwede pong i-avail especially po para sa ating mga sanggol. So, except po sa COVID-19 vaccine, ay marami na pong existing na bakuna na napatunayan na talaga na nakakatulong na maiwasan ang mga sakit na ito. Mayroon nga tayong tinatawag na mga vaccine preventable diseases. So, ang unang vaccine po na pwedeng iturok sa bata ay ang BCG. Ito po ay nagbibigay protection laban sa TB, meningitis, at miliary TB. So, ito po ay maaaring ibigay sa bata pagkapanganak pa lang po. Max, anong next? Ayan. So, ang susunod na bakuna natin na available sa ating World Immunization Week activities, ito yung pentavalent vaccine. So, nagbibigay po ito ng proteksyon laban sa diphtheria, tetano, pertussis, hepatitis, at pulmonya. So, binibigay po ito sa mga sanggol na 1 and 1/2 months, 2 and 1/2 months, at 3 and 1/2 months. So ito pong pentavalent vaccine ay binibigay sa mga sanggol na ayan po yung edad. Kaya
kung kayo po, yung mga babies niyo po ay nasa edad 1 to 3 months na po, maaari na po silang bigyan nitong pentavalent vaccine. So ang bakuna po ay pinakamabisang protection mula sa sakit at kamatayan. So mahigit 3 milyong kabataan ang naliligtas ng bakuna kada taon. Alright, so next na vaccine po na pwede nating maibigay sa bata is yung inactivated polio vaccine or yung IPV po. Ito po ay nagbibigay ng dagdag protection laban sa polio at dahil nga po tayo ay still polio-free, ay hinihikayat po natin lahat ng mamis na pabakunahan po natin ang ating mga anak laban sa polio para po mapanatili po natin ang polio-free at ang polio po na sakit ay delikado po para sa mga bata. So ito pong ITV ay maaari pong ibigay sa 3 and 1/2 months or 3.5 na buwan na bata po o kaya 9 months po na baby. Ayan, so ang susunod naman natin na bakuna, ito yung para sa measles, mumps, and rubella. So ito ay binibigay sa mga 9 months old na baby o kaya naman 1-year-old na baby. So ang measles po o tigdas ay malubhang sakit na mabilis na kumalat at nakamamatay. So walang gamot po ang tigdas, ngunit mayroong bakuna para mapigilan ang pagkakaroon nito. So importante po na kompletuhin ang 2 dose ng bakuna laban sa measles. Alright, next naman po natin na vaccine na maaaring ibigay muli sa bata is yung hepatitis B vaccine. Ito po ay nagbibigay ng protection laban sa sakit na hepatitis B. So ito po ay maaaring ibigay sa bata na pakapanganak pa lamang po. So ito po, sa muli, kailangan po natin ito para itong virus na hepatitis ay maprotektahan po yung ating mga baby. Ayan, so ang susunod naman na bakuna, ito yung oral polio vaccine or OPV. So ito nga ay nagbibigay ng protection laban sa polio. So ibinibigay din ito sa mga batang 1 to 3 months old. So ang Pilipinas po ay nananatiling polio-free hanggang sa kasalukuyan. Pero syempre, mas importante pa rin na makatanggap tayo ang ating mga bata ay makatanggap nitong bakuna para manatiling polio-free ang Pilipinas. Alright, so ito po na isa pang vaccine na pwedeng ibigay sa bata is yung pneumococcal vaccine or yung PCV. Ito po ay protection laban sa pulmonya at meningitis. So pwede na po itong ibigay sa bata na 1.5 month o kaya 2.5 month old and 3.5 month old. So ito po itong vaccine na ito ay mahalaga po para po hindi po mapulmonya o kaya magkaroon ng sakit ng meningitis ang ating mga baby. So yan po yung ilan lamang sa mga vaccine na maaari pong i-avail ng ating mga nanay para sa kanilang mga baby. Ito po ay available po actually sa ating mga city health offices o kaya rural health units, kaya mga centers. So pwede po natin itong i-avail for free po. So ngayon po, pakinggan na po natin yung mas malawak na talakayan patungkol sa ating gaganapin na World Immunization Week at yung kailangan nating malaman patungkol sa immunization. So Max, sino ba yung ating nakausap patungkol sa topic na ito? Ayan, so para mas marami pa tayong maalam tungkol sa World Immunization Week, nagkaroon nga tayo ng chance na makachika si Dr. Desiree Briseño. Siya ang ating Regional Immunization Program Coordinator dito sa DOH Bicol CHD at binigyan niya tayo ng kaalaman tungkol sa immunization at sa mga activities na gaganapin sa darating na World Immunization Week. So wag na natin siguro papatagalin, panoorin natin ang ating naging chikahan with Dr. Desiree. So ayan, since nga sa ating last week of April ay ating i-observe ang World Immunization Week, makakasama natin si Dr. Desiree Briseño, ang ating Regional Immunization Program Manager dito sa Department of Health, Bicol Center for Health Development, para malaman natin kung para saan ba itong World Immunization Week at kung ano ba dapat ang mga abangan na activities. So good morning po, Doktora. Good morning, Max. Good morning po sa inyong lahat. Alright, so start po tayo, Doktora.
bakit nga ba kailangan itong World Immunization Week? Bakit may ganitong event? So, meron tayong World Immunization Week para makapag-raise tayo ng awareness sa kahalagahan ng ating mga bakuna, yung kahalagahan ng pagbabakuna para ma-ensure natin yung high quality and mataas na coverage para sa ating mga bakuna. At ang pinaka-ultimate goal talaga nitong World Immunization Week is para syempre madaming tao ang mabakunahan natin at maging fully immunized, completely immunized yung ating mga communities para maprotektahan sa mga vaccine-preventable diseases. Okay, so nabanggit nyo nga na ang ating World Immunization Week is to raise awareness sa importance ng immunization. Ano nga ba po, Dr., itong importance ng immunization? Ayun. Ang importance talaga nito is kasi yung mga bakuna, na-invento yan para ma-prevent yung mga infectious diseases na dati ay nung kapanahunan madaming namatay dahil dito sa mga sakit na ito. Kaya nung na-invento yung mga bakuna, doon bumaba yung bilang ng mga bata, ng mga matatanda na namamatay dahil sa mga infeksyon. So nung nagkaroon na tayo ng bakuna, ayun na, bumaba na yung risk ng pagkakaroon ng mga seryoso, mga malubhang sakit at pati na din yung mga disabilities at pagkamatay katulad ng sa measles or yung whooping cough, maganon po. Okay. So ito po bang immunization, Doktora, mandatory po ba siya? Required po ba siya na makuha? Ang immunization po ay hindi po siya mandatory. Pero syempre, tayo po ay ini-encourage po talaga natin yung publiko, yung mga tao na magpabakuna para maprotektahan po tayo dito sa mga vaccine-preventable diseases. Ayan, so salamat po, Doktora, sa clarification. Hindi naman po siya mandatory, pero very advisable na magpabakuna para rin naman sa proteksyon natin at sa ating mahal sa buhay. So, libre po ba, may libre po ba tayong binibigay na immunization? Yes, opo, meron po tayong libreng bakunang binibigay sa DOH. Kaya po, ano pa bang hinihintay natin? Di ba? Magpapabakuna na lang tayo. Libre naman. Mag-avail na po. Yan, libre naman pala. So, saan po ba, Doktora, pwede pumunta para makuha itong libreng immunization? Sa ating pong mga rural health units at magbabarangay din po tayo sa mga barangay health centers. Meron din po mga bakunahan doon, especially po kapag Wednesdays. Kasi meron po tayong tinatawag na Bakuna Wednesday. Alright. So, ayan, pumunta po tayo sa pinakamalapit na health facility para magpabakuna, lalong-lalo na sa mga Bakuna Wednesday. So, sa ating pagbabalik po, Doktora, ipatuloy natin ang ating chikahan tungkol sa immunization. Alamin natin kung ano pa ang iba pang mga kaalaman tungkol sa immunization. So, magbabalik po ang chikahang pangkalusugan. Lagpas 3 buwan na ba ang iyong second dose? Sundan mo na ng booster dose. Pakinggan ang isang mensahe mula kay Pangulong Rodrigo Roa Duterte tungkol sa pagpapabakuna. Gusto ko lang sabihin sa inyo, ang nasasabi ko sa mga kababayan natin ay makinig kayo kay Dr. Doke. Pag-booster dose na kayo para ang karagdagang proteksyon laban sa COVID-19, lalo na sa mga variant nito tulad ng Omicron. Huwag kayong mangamba dahil ang ating bakuna ay pinag-aralang mabuti ng ating mga eksperto. Ito ay garantisadong di kalidad, ligtas, at higit sa lahat, epektibo. Makilahok sa gaganaping National Vaccination Days Part 4 at magpabakuna na ng inyong booster doses. Halina't makisa sa pinalakas na bayanihan dahil ang Bicolanong bakunado, protektado. Salamat sa bakuna. Ang malalang sakit, kinakaya na. Ang mga ospital, nakakahinga pa.
mababawasan din ang kaba at dumadami ang mga muling pagkikita. Pero para patuloy tayo maprotektahan, booster naman ang kailangan. Dagdagan ang bisa ng bakuna para dagdagan ang mga makabagong bukas. Palakasin ang kinakailangang ingat para tuluyang makaangat ang lahat. Ingat-angat, bakuna lahat. Ako po si Dr. Eric Raburar, ang inyong Medical Center Chief ng Bicol Regional Training and Teaching Hospital, Legazpi City po. Base po kasi sa pag-aaral, lumalabas na may pagkakataong bumababa ang level ng proteksyon ng isang taong na immunize po. Kaya po hinihikayat namin kayo na magpa-booster po para po tuluyang maiwasan yung kayo po ay ma-COVID pong muli. Again po, base pa rin po sa pag-aaral na ang ating mga senior citizen ang most vulnerable population na nagkaka-COVID po. Kaya po, again po, hinihikayat po namin kayo na magpabakuna at magpa-booster po. Kasi po, kayo po yung mga population na higit na nangangailangan ng bakuna po at ng booster po. Sa pangkalahatan po, inaanyayahan ko po kayo at hinihikayat na magpa-booster at magpa-vaccinate po para po sa proteksyon hindi lang ng ating sarili po, kundi pati na po ang ating mga kababayan sa buong Pilipinas po. Basta bakunadong Bicolano, protektado. Marinang magpabakuna. Ito po ba ano yung basic na parang mandatory po ba siya? Kamusta ka na? Grabe no? Halos 2 taon na tayong ganito. Pero bilibre naman ako sa mga nagawa natin. Ang pagmamask, bahagi na ng araw-araw. Mas malinis at maingat na rin sa ating mga galaw. Pinahalagahan natin ang kalusugan. Kahit paminsan, kinailangan mapalayo sa minamahal. Magpabakuna at magpa-booster. Kahit kabado sa karayong, naging matapang para sa dagdag na proteksyon. Sa pagkakaisa, malayo ang ating narating. Nakabalik tayo sa mga naminis nating gawin. Kinaya dahil sa alaga sa isa't isa. Kaya sige lang, anumang hamon, mas kakayanin pa. Tuluyang ingat, tuluyang angat. Ako po si Dr. Annalyn Dabelien, isang infectious disease specialist dito sa Bicol Region. During the pandemic, kami po yung mga doktor na nakaharap sa mga pasyente o tumitingin sa mga pasyenteng may mga COVID-19. Kailangan natin magpa-booster lahat kasi yung booster, importante siya para magkaroon tayo ng mas malaking protection against COVID-19. So pag may booster po tayo, yung antibodies natin or yung mga parang sundalo ng katawan, dadami po yon. So pag dumami siya, mas malaki yung magiging protection sa atin. Ang effect nun, hindi tayo magkakaroon ng malalang sakit kung mahawaan tayo ng COVID, hindi tayo mauospital, at hindi tayo mamamatay. Kailangan po tayo lahat magpa-booster, lalong-lalo na po, especially may mga sakit or may tinatawag na comorbidities at yung mga matatanda po, no? Lahat ng more than 60 years old, sila yung mostly na nauospital. At yung booster na yon nakakatulong para maiwasan yung pagkasakit ng malala at maospital dahil sa COVID. So, ang bakuna po kasi, prevention yan. Ibig sabihin ng prevention, binibigay yan para hindi tayo magkasakit o hindi tayo magkaroon ng malalang sakit. So, the best way na magbabakuna talaga kung mababa ang kaso. Kasi by the time na tumaas yung kaso o magkaroon ulit tayo ng bagong variant at magkaroon tayo ng surge, meron na kayong panlaban dun sa sakit na yon. Kasi yung katawan nyo nag-develop na ng mas madaming sundalo or panlaban dun sa COVID-19. So yung reason po na lahat tayo mamamatay, well, lahat talaga tayo mamamatay, pero mapipili natin kung paano tayo mamamatay. So kung gusto ba natin mamatay na mahirapan muna tayo dahil hindi tayo makahinga dahil nagka-COVID tayo ng malala,
Or gusto natin na mamatay na rin tayo na natulog lang tayo at hindi tayo nahirapan. So, yun yung, ang pagbabakuna po kasi sa COVID, hindi lang yung sarili natin yung napoproteksyonan natin. Napoproteksyonan natin pati yung mga kasama natin sa bahay, yung komunidad natin, at yung buong bansa, at yung buong mundo. Kasi sa bakuna lang po, masosolve yung pandemic. So pag lahat bakunado, yung COVID, wala na siyang makakapitan, bababa na yung kaso, mawawala na yung SARS coronavirus at matatapos na yung pandemic. So lahat po ng hindi pa po nabakunahan, nabibigyan kahit isang dose ng COVID-19 vaccine. So ito po yung time na magpabakuna na kayo kasi marami tayong bakuna, hindi nyo kailangan na magpa-schedule pa. Pwede kayong mag-walk-in kahit sa na mall or sa mga lugar sa malapit sa inyo na para mabigyan kayo ng first and second doses. Yun naman pong nabigyan na ng first and second doses, so nakadalawang dose na po ng COVID-19 at 3 buwan na po yung nakaraan from the second dose, pwede na po kayo mabigyan ng booster. So ang booster po, napatunayan niya na nakakatulong para hindi tayo magkaroon ng malalang sakit at hindi tayo ma-ospital at hindi tayo mamatay dahil sa COVID-19. Basta Bicolano, bakunado, protektado. Mari na magpabakuna na kitang gabos. May mga sakit dyan na pwede na iwasan kung mapapakuna si baby. Protektado siya, may bakuna para dyan. Sakit ay maiiwasan, may bakuna para dyan. Kaya mo unahan. May iba't ibang bakuna para sa iba't ibang sakit. Tulad ng BCG vaccine kontra tuberculosis. May Hep B vaccine, may bakuna para dyan. May bakuna iiwasan, may bakuna para dyan. Kaya mo unahan. Beta vaccine para iwas tetano, Hep B, meningitis, diphtheria. Pangontra rin ito sa pertussis at pulmonya. May OPV at IPV pa ang polio vaccines niya. Ipa-PCV mo na, meningitis at pulmonya. May MMR vaccine at tigas, like in German measles. Kayang-kaya nang iwasan dami ng mga diseases. May bakuna para dyan. May bakuna para dyan. Iwasan. May bakuna para dyan. Kaya mo na para dyan. Sakit ang maiiwasan. May bakuna para dyan. Kaya mo unahan. At nagbabalik ang chikahang pangkalusugan. Kasama pa rin natin si Dr. Desiree Briseño at si Doc Des. At ating nga po chinichikahan na ang tungkol sa immunization dahil nga po sa darating na last week of April ay ang ating World Immunization Week. So kanina nga nabanggit natin na ang pagpapabakuna ay libre at hindi naman siya mandatory pero very advisable para sa protection natin at sa ating mga mahal sa buhay. So Doktora, itong mga bakuna ba, alam naman natin na meron tayong bakuna for COVID-19. Pero Yes. ano po ba yung mga bakuna na meron sa atin at laban sa anong mga sakit po ang meron tayo? Yung mga bakuna natin na pwedeng na available dito sa atin. Yung katulad ng HPV, yung pine-prevent nito yung cervical cancer. Meron din tayong bakuna yung sa DPT, yung sa diphtheria, pertussis. Tapos meron tayong bakuna para sa influenza, yung flu shot, di ba annual siyang binibigay. Meron din tayong hepatitis B vaccine. Binibigay ito yung sa mga bata, pagkapanganak pa lang. Yung BCG din para sa TB. Tapos meron din tayong yung sa measles, MMR, sa mumps. Then sa pneumonia.
sa mga bata, and then also para sa ating mga elderlies, may comorbids, importante din itong pneumonia, yung pneumococcal vaccine kung tawagin natin. Yung din po, yung polio. So, importante din ito. Tapos yung para sa rabies, meron din tayong bakuna para diyan. Okay. Yung sa tetanus, yun, meron din tayong yung sa chickenpox po, yung sa varicella. Yan. Ayan, so napakarami nga po palang mga sakit na maaaring maiwasan yung malalang mga uri nitong sakit sa pamamagitan ng pagbabakuna. So, Yes, and proven na ito. So itong si COVID, 'di ba? Meron tayo ito importante din to. So kahit pa siya, ongoing pa din yung dito, yung research natin dito. So mas itong ibang mga bakuna talagang proven na siya na meron talaga siyang nakaka-prevent talaga siya. So dapat i-avail talaga ito ng mga tao. ayan, so siguro naman sa ating mga tagapakinig, sana ay na-encourage kayo magpabakuna dahil protection din naman natin yun. So, Dra, nabanggit nyo kanina na may mga bakuna for kids and for elderly. May mga specific ages po ba na ang isang tao ay dapat magpabakuna? May mga age requirements po ba yan? Yes, meron po. Yung bakuna po kasi natin, throughout life, pinoprotektahan tayo nito at different ages, from birth to childhood, as teenagers, and into old age. So, usually sa mga countries, meron tayong sa atin, sa bansa natin, meron tayong yung vaccination card. Doon sa vaccination card, makikita natin yung schedule, kung kailan siya ibibigay. So, maigi na sinusunod natin yon. Kasi at certain ages, meron siyang kung ano yung dapat na natanggap na ng bata para sa protection niya. Pag nagde-delay kasi yung pagbakuna, pwedeng maging at risk yung bata para magkaroon ng mga sakit na pwede na niyang makuha. Kasi katulad po ng measles. Ang measles kasi binibigay natin siya kapag nasa 1 year old na pataas yung bata. Kasi yung bata meron pa yung pagkapanganak niya, meron pa siyang immunity na galing dun sa mother. So, pa siya, medyo matagal pa. Hindi katulad ng BCG, bibigay mo na siya pagkalabas, di ba? Pagkapanganak pa lang, hindi pa, binibigay na din siya pagkalabas. Pero yung iba, katulad ng sa measles, kasi meron pa siyang galing dun sa mother. So, ayun, meron siyang mga kaya dapat, nandun naman yan sa vaccination card. Makikita dun yung schedule. Ayan, so nasa vaccination card naman yung details. So sa mga interesado or gusto magpabakuna, tingnan na lang po natin kung ano yung mga age requirements. Ayan, so Doktora, meron tayong naririnig na mga anti-vaxxers, hindi lang sa COVID pero sa iba pang sakit. Ano po ba ang mga risk kung ang isang tao ay hindi makatanggap ng kahit anong immunization? Okay. So ayun nga, dahil ang immunity nga natin is our body's way of preventing diseases, kapag pinanganak yung isang tao, yung immune system niyan, hindi pa siya fully developed. So, at risk talaga siya na makakuha ng mga infeksyon. So, itong mga bakuna natin, nakaka-reduce siya ng risk na yun na makakuha ng mga infeksyon by working sa body natin na para magkaroon ng natural defenses. So, para tinutulungan niya na magkaroon tayo ng immunity. Okay. So, Doktora, sa dami ng vaccines na ating nalista kanina, meron bang vaccine na pinaka-kailangan sa iyong palagay po? Or meron rin po bang mga vaccine na okay lang kahit hindi matanggap? Ang mga bakuna natin, equally important sila lahat. So, wala tayong dapat na piliin. Para ito na lang yung So, parang pinili mo lang kung ano yung sakit na gusto mong hindi makuha. So, dapat lahat talaga yun. Lahat yun. Kasi para yung protection mo sa lahat din ng mga kayang i-prevent na infection, meron ka. Ayan. So, wag na tayong maging mapili dahil hindi natin alam kung ano yung mga sakit na maaari makuha natin. So, much better kung protected tayo sa lahat na pwedeng bakuna na makuha natin. So, Doktora, ano ba ang mga
aabangan natin since sa last week nga ng April ay ating World Immunization Week. Anong mga activity natin? Okay, so magkakaroon tayo. Ang ano natin ay sa April 26 to 29, ang World Immunization Week natin. So magkakaroon tayo ng, yung una natin is yung webinar. Imbitahan natin dito yung ating mga healthcare workers, from doctors to nurses, midwives, and pati yung sa ibang mga organizations din. I-invite natin sila para sa impormasyon tungkol sa bakuna, yung importance ng pagbabakuna. And then meron din tayong magkakaroon din tayo ng contest. TikTok contest. So, pwedeng may mga prizes din ito, pati na din mga post, social media post na related sa pagbabakuna. So, sa ito, sa routine immunization, and sama din natin yung sa 5 to 11 na COVID vaccine. And then, magkakaroon din tayo ng bakunahan. Magbabakuna tayo sa Wednesday, yung anong siya ba yung Wednesday? Yung Wednesday to Friday is intended for the vaccination. So, tayo po ay magkakaroon ng vaccination site dito sa SM Legazpi in cooperation with CHR Legazpi. So, Ayan. So, para sa iba pang kaalaman tungkol sa mga activities dito sa World Immunization Week, maaari po nating tingnan yung Facebook page or Twitter page ng DOH Bicol CHD para makilahok din ang ating mga tagapakinig. So, at this point po, Doktora, may we ask po for your message sa mga listeners natin ngayong araw? So, kasi gasgas na tong kasabihan na to, di ba? Sabi nga, prevention is always better than cure. So, nandyan po yung mga bakuna. Libre po ito, readily available. Meron po tayong mga bakuna. So, mas maganda na po na magkaroon tayo ng protection. I-prevent natin yung kaysa gamutin natin yun kapag meron na. Kasi yung mga bakuna naman po natin is highly effective and proven na safe. So, para mapanatiling ligtas at protektado ang ating buong pamilya, magpapabakuna po tayo. And maganda din po yung on-time na pagpapabakuna throughout childhood kasi para sa protection throughout life. Yan lamang po. Alright, so once again, maraming salamat kay Dr. Desiree Briceño, ang Regional Immunization Program Manager ng DOH Bicol CHD, at yan po ang ating naging chikahan tungkol sa World Immunization Week. I am Christian Jor Amaranto. I am a nurse from the Department of Health and I am currently assigned at Legazpi City Health Office. Nagpa-booster ako para madagdagan yung unang dalawang protection ko na mas mapatagal pa, mapalakas at maboost pa ang aking resistensya laban sa COVID-19. Kung nung nagpa-booster ako is Pfizer and yung experience ko is may pain ng konti nung nag-inject sa akin, syempre. Pero yung side effects naman niya is very minimal. Nagkaroon lang ng slight fever and medyo pananakit sa site po. For those na may pag-aalinlangan po sa pagkuha pa ng booster doses, magpabakuna na po kayo kasi wala pong masama na kunin natin ang booster doses natin. Kasi mas pinapalakas lang nito at pinapahaba yung protection natin laban sa COVID-19. Kasi kung meron tayong booster laban sa COVID-19, may iiwasan natin na magkaroon ng severe COVID-19 sa future. Mali na, magpabakuna na. Ako ay si Raji Manadlao, ang DOH nurse assigned sa Legazpi City. Nagpabusta po ako para maprotektahan, hindi lang ang sarili ko, pati rin ang pamilya ko at mga taong nakakasalamuha ko para tumaas yung
antibodies ko against COVID-19. Ang vaccine para na binigay sa akin ay Pfizer. Sumakit lang dito yung injection site ko. Tsaka wala naman na adverse reaction sa akin. Wala akong naramdaman. Sa mga hindi pa nagpapa-booster dose, magpa-booster na po, dose na po kayo para protektado po tayo lahat. Marina, magpabakuna na! Nasistress ka na ba? Nagpapanik o natatakot dahil sa COVID-19? Normal lang ang ganitong mga reaksyon sa ngayon. Pero may magagawa ka para mapagtagumpayan ang sitwasyon na ito. Ituloy lang ang pangangamusta sa mga kamag-anak at kaibigan gamit ang text, tawag o video. Tiyakin na ang mga bata ay ligtas at nasa maayos na kalagayan. Gawin sa bahay ang mga nakasanayan upang hindi mabagot o mabalisa sa panahong ito. Sa wastong pag-iingat, ang virus hindi kakalat. COVID-19, kayang-kaya nating tapusin. Alam mo na ba? Ang mental health ay isang mahalagang bahagi ng ating pangkabuuang kalusugan. Walang health kung walang mental health. Ayon nga sa World Health Organization, mental health is a state of well-being in which an individual realizes his or her own abilities, can cope with the normal stresses of life, can work productively, and is able to make a contribution to his or her community. Ang mental health ay mahalaga sa ating pangkabuuan at individual na abilidad magtrabaho, mag-isip, makaramdam at mabuhay. Kaya naman ngayong panahon ng pandemya, huwag kalimutang pangalagaan ang ating mental health tulad ng pag-aalaga natin sa ating physical health. Ang self-care ay isa sa pinakamabisang paraan upang pangalagaan ang ating mental health. Ang simpleng pag-exercise o pagtutok sa ating mga hobbies ay isang paraan ng self-care. Care for yourself, bigyang oras ang sarili at mga bagay na nagbibigay sa'yo ng saya. Nagkakaroon ka na rin ba ng Zoom fatigue dahil sa meetings o di kaya ay sa online class? Huwag kalimutang magpahinga. Importanteng maglaan ng break at ipahinga ang utak. Maglaro muna ng paboritong games. Malaking tulong ang breathing exercises sa pagpapakalma at para maibsan ang ating pakiramdam. Matuto rin mag-set ng boundaries para sa iyong work-life balance. Matutong irespeto ang work boundaries ng iyong mga katrabaho. Dahil sa pandemya ang ating kinakaharap, hindi mapigilan na tayo ay mapalayo sa ating mga mahal sa buhay. Ngunit hindi dapat maging hadlang ang distansya upang tayo ay mag-hashtag care for others. Kumusta mo na ba sina lolo at lola this week? How about sina mama at papa? Mga kapatid, kaklase? Kung hindi pa, ang isang simpleng kumusta sa pamamagitan ng video or voice calls o text messages ay tiyak na makatutulong sa kanilang mental well-being. Care for others, ang isang malakas na support system ay nakakatulong rin sa pagpapabuti ng ating mental health. Kung ikaw, o sino man sa iyong kakilala ang nangangailangan na makipag-usap sa isang mental health professional, tumawag lamang sa mga numerong ito mula sa National Center for Mental Health. Ito ay libre lamang at kahit sino ay pwedeng tumawag. Ngayong panahon ng pandemya, hindi biro ang pinagdadaanan mo. Kaya naman make sure to care for yourself and care for others para sa isang healthy Pilipinas. Ang Lusog Isip ay ang unang mobile app para matugunan ng mental health concerns na iniangkop para sa mga Pilipino. Simulan na ang pangangalaga sa sarili mo sa tulong ng Lusog Isip app. I-download na ito sa Google Play o sa App Store. Para gumawa ng account, mag-register gamit ang nais mong username, password, at magpakilala ng iyong sarili. Sagutan ang screening tools upang mabigyan ka ng angkop na tulong. Makikita ang iyong mental health scores sa dashboard ng app. Bibigyan ka ng app ng impormasyon sa iyong kalagayan upang mabigyan ka ng tamang tips para mapangalagaan ng iyong sarili. Pwede mo ring i-customize ang mga settings ng iyong notification sa app na ito. Sa Interventions tab, makikita ang iba't ibang materyales tungkol sa mental health at wellness. May self-care tools rin na matutulungan kang ma-update at ma-track ang kalagayan mo. Tuloy lang na gamitin ang app
upang makakuha ng mga achievements. Kung nais mo makakuha ng profesional na tulong at iba pang serbisyong pang mental health, i-check lang ang referral tab. Sa Lusog Isip App, maaabot na ang tulong na kailangan mo. Lusog Isip App para sa Healthy Pilipinas. At nagbabalik ang chikahang pangkalusugan. So nakatutok pa rin kayo sa programa ng Department of Health Bicol Center for Health Development. At narinig nga po natin yung ating chikahan with Dr. Desiree tungkol sa gaganaping World Immunization Week. So ngayon naman dumako tayo sa ating mental health exercise for today. And makakasama natin ang ating kasamahan mula sa Health Promotion Unit na si Denise Bobis. Denise, ano ang ating mental health exercise for today? Ayan, salamat Maxine. So ayan nga po, for our mental health exercise today ay treat yourself for a massage. So ayan, so alam naman natin na dahil COVID-19 pandemic pa rin dito sa ating bansa at sa ating lugar, hindi natin maiiwasan ang mga nagpapastress sa atin. So katulad na rin sa work, sa bahay, at sa iba pang settings. Kaya talagang napaka-importante nga po na pangalagaan natin ang ating mental health. So ano ba yung ways, paano ba makakatulong ang massage therapy sa pag-improve ng ating mental health? So ayan, people who treat themselves to an occasional massage often describe feeling deeply relaxed and rejuvenated afterwards. So sa pamamaraan po ng pag-avail po ng mga massage sessions, mga massage therapy, mas nakaka-relax po ito ng ating katawan at pati na rin po ng ating isip. So allowing a professionally trained massage therapist to manipulate your tissue and muscles can be more than just an enjoyable hour of pampering. So isipin na lang po natin na more than ma-relax natin ang ating sarili, ay gawin na rin natin itong paraan para ma-pamper or ma-treat natin ng ating sarili to massage. So ayan po. So ano ba yung mga types ng massage na pwede sa atin? So ayan po, meron tayong tinatawag na Swedish massage. Ito po ay gumagamit ng long gliding strokes, kneading, circular movements, and tapping to relax and energize the body. This can lead to improved circulation ng body, increased flexibility, and relief from chest congestion, headaches, and muscular digestive disorders. So ultimately, ito pong massage na ito ay nakaka-increase ng ating yung ng katawan, mas hindi naninigas yung katawan natin, and may nakukuha tayong relief yung sa headaches, nababawasan naman yung sakit ng ulo natin. So sa next natin na massage ay deep tissue massage. So ito po nagta-targets layers of muscle and tissue with slow, intense pressure and more forceful strokes. Pero ang isa sa pinakasikat at pinaka-epektibong massage natin ay ang acupressure massage. So ang acupressure massage applies deep finger pressure firmly on specific areas called acupoints to send healing signals to other parts of the body. Acupressure can help minimize migraine, nakakabawas po ng migraine or sakit sa ulo at other headaches, neck pain, nausea or pagkahilo, back pain, sakit sa likod, anxiety, insomnia, and depression. So ayan po, nalaman po natin na acupressure ay hindi lang pala sa physical, kundi pati na rin sa ating mental health ay nakaka-reduce ito ng anxiety, insomnia, at depression. So ang massage therapy po ay isang way na para ma-improve natin ang ating mental health, hindi lang po para sa ating sarili
kundi na rin po para sa ating mga mahal sa buhay. So, get yourself a partner, or kung meron kayong friend or family member na gustong makipag-join sa inyo para mag-avail ng mga massage activities or magpamassage sa professional or kahit sa bahay lang, we can encourage them po. So that is our mental health exercise for today. Maxine? Yeah, thank you very much din sa iyong mental health exercise for today. So sana marami po kayo natutunan sa ating naging chikahan with Dr. Desiree as well as sa ating mental health exercise for today. I think that concludes po our chikahan ngayong araw. This has been Maxine. And this has been Joanna. So maraming salamat po sa mga nakinig sa araw na ito. At next week po ulit. Next week pala meron tayong program next week with Veritas. So magkita-kita po ulit tayo sa susunod na chikahan. Magandang tanghali po sa lahat. Servisyo sa Tuikono. Kitagabos, magkarabang, magkaigwang, maray na salud. DOH may dekalag na servisyo.